Hello mga kalodi. Good morning po. Magandang umaga po dito sa Hawaii. Time check. It's past 9 o'clock, 9:21. So nandito po kami sa Waipahu. Dito sa bahay ng coworker namin. Nagdi-detail po siya ng sasakyan. Dinala po namin yung sasakyan dito. Yun po yung sasakyan namin. Ayan. Papadetail po namin. At saka po papatanggal yung water spot. At carpet shampoo na rin po. Halika, puntahan po natin. At makita natin kung paano po yung gagawin niya. So guys, ito po yung sasakyan. Ayan. Yan po yung sasakyan namin. Papadetail namin. Papalinis na rin. Ayan po siya. Yeah, since kung nabili kasi namin to, hindi pa namin nadala sa isang shop. Pag kasi dadalhin mo sa shop, medyo mahal. At least ito, presyong kaibigan lang. Paano masabi? Mahal kasi magpa-detail dito. Yung iba, may higit $200 charge. Ayan po yung loob ng sasakyan. Medyo malikabok at marumi. Ayan. Lalo na nalagyan ng mga lupa tsaka buhangin. Since yung nagpunta kami sa farm, nag-vlog ako. Kung mapapanood nyo doon sa isang video ko, ito rin yung ginamit namin. Pumunta kami ng farm. Ayan. So ito po yung mga gamit niya. Ayan po. Mga gamit niya, mga pang detail. Ayan. Ayan. So yan, anong ilalagay mong yan? APC, sabi all-purpose cleaner. All-purpose cleaner. Yeah, Oh, okay. all-purpose cleaner. Super clean. Super clean. Super clean, all-purpose cleaner. All-purpose cleaner. Oh. Para mawala yung Okay. yung grime. Yun. Iba pa yung wheel cleaner, iba yung all-purpose. Kasi all-purpose, pangalis lang na dust. Yan. Para makita ng mga napapanood na kung ano yung mga ano ng pang linis ng sasakyan, pang wash. Hindi hindi doon na palmolive ba? Yeah. Kasi Ayun. makita mo yun. Kasi yan guys, so, tingnan nyo, kung makikita nyo natanggal yung kapit ng lupa or ano ba yan, stain sa gulong. Dust. Nung in-spray niya yan, Yung yung wet dust. dust.
Ganyan karami. Yan guys, oh. Ganyan karumi yung gulong na sasakyan. Ganyan karami. So hindi pala siya pwedeng matanggal sa ordinary, Ordinary soap. Hindi rin Yeah. pala pwede. Kasi sinubukan ko na rin eh. Okay. Yung pala yun. Kasi brake dust yan ha, brake dust. Oo. Galing dito sa brake mo. Kung gusto mo naman mas malagang pa, mas degreaser. Okay. Pero syempre dahil ano itong rims mo, kailangan kasi yung mga ibang wheel cleaner, kung nyo na, pwedeng mag-cause ng damage ha. Oo. So parang magagasgas yung rim niya. Yeah, matutuklap yung Oo. clear coat. Clear coat, okay. Ng So rim. hindi lahat ng wheel cleaner pare-pareho. So ano yun? Matapang masyado yun? Yeah. Ganun? Acid. Oh, acid, okay. Dalawang klase yung wheel cleaner, isang acid at non-acid. Yung acid, malakas yun. Talagang tutuklapin na lahat yan. Kung makikita mo yung difference, mamaya Ayan guys, meron na kayong tips para sa mga paglinis. paglilinis kung anong mga chemical ang dapat gamitin. Mura lang yung That is courtesy of Mr. James. Siya po yung gumagawa nito. yung magpalinis. Siya po yung naglilinis. Actually, hindi naman po nasasabing business to. Parang ano lang po. Hobby lang niya. Kasi nag-aral din siya online about yung paano pag-detail, Proper way. yung proper way nung paglilinis sa sasakyan. So hindi po niya basta-basta ginagawa lang ito. Sa ngayon po, ang mga tinatanggap niya, yung mga kilala lang muna. Yan. Yeah. Kasi medyo hindi pa naman siya ganun Delikado. ano mo ibig sabihin no? Hindi pa siya ganun na Professional. professional. Ayaw pa niya. Sorry. It's okay.
Guys, so ito yung loob ng sasakyan. Hindi naman siya ganun karumi. Ayan. Konting dumi lang naman to. So ito. Ayan na guys, numpisa na po niyang i-detail yung sasakyan. Ayan na po. So numpisa niya na po i-detail yung sasakyan. Medyo mainit ngayon. Ayan siya. Kumain? Tapos na. Kunti lang. Pagkatapos siguro niya, pwede na ako magsalamin dyan, ano? No. Pinakamahirap na gawin puti. Yeah. Hindi mo makita. Pero, sabi ko, sa sarili ko, bakit pag nagdi-detail ng puti, maano kaya, sabi ko? Kasi iba, di ba? Pinakamahirap puti. Yeah. Yung sa akin puti. Ayan guys, yung gamit niyang tool Thank you. sa pagdi-detail. Sabi nila, black ang pinakamahirap pero hindi. Puti. Kasi hindi mo makita ah. Yeah. Guys, ito kung mapapansin nyo, itong yan, yung kulay na yan, ano to, sa ulan, galing sa ulan kasi yung acid, kasi wala akong parkingan na
ano talaga, nakasilong yung sasakyan kasi sa apartment na kami nakatira. So yung parkingan namin, meron kami sariling parkingan, pero yung parkingan namin walang bubong, kaya nasa labas lang yung sasakyan. Kaya tuloy nagwawash ako dati, ito ano na siya, nag stain na dito. Ayan, kung makikita nyo, ayan, oh, kulay puti. So tingnan natin mamaya kung matatanggal niya. 1,000 years Ito later. na yung finished product. Natapos na rin yung sasakyan. Ayan ang finished product. Ano na rin yung gulong. Nalinis na rin siya. Pogi na siya. Ayan. So ito na yung finished product after like 3 to 4 hours na pagdi-detail, paglilinis, washing sa loob tsaka sa labas, pati yung gulong. Ito na po siya. Malinis na po. Tsaka bumango. Ayan. Wow! I feel good. Ito, nagmukha na po siyang sasakyan. Actually, hindi naman siya masyadong marumi, pero siyempre i-take care mo rin yung sasakyan para hindi siya maglaspag at bumaho sa loob. Ito rin sa backseat.